Welcome sa ating palatuntunang Damdaming Bayan. Kasama na natin si Dr. Francis Cruz. Dr. Cruz, magandang umaga sa iyo. Magandang umaga, sir. Sa binigyan mong pagkakataon para ipaliwanag kong aking advocacy. Alright, RHTV. Ang kasama natin ngayon si Dr. Francis Cruz. Dr. Cruz, ang una mong akusasyon mayroong mafia sa loob ng Department of Health. Matinding akusasyon ito sapagkat ang inaakusahan mo ay mga doktor din. Yes. At mga opisyal, career executive officers ng Department of Health. Yes. Na may matagal ng eksperyensya at pagtatrabaho sa DOH. Opo. Alam mong matindi yung akusasyon mo. Opo. Mapapatunayan ko po lahat po yan. Alright. Bago sa ilang mga tanong ko, narito yung naunang statement ni dating Health Secretary Garin tungkol sa inyo. Isa pong malaking kasinungalingan ang pinagsasasabi ni Francis Cruz. Hindi ko po siya kilala, hindi ko rin po siya nakatrabaho. Sa pagkakaalam ko, in my 1.5 years as Secretary of Health, wala pong mafia sa Department of Health. Nakakalungkot pong niyuyurakan niya ang mga pangalan ng mga career officials and employees sa Department of Health. Ano po ba ang pakay niya? At sabi nga niya kanina, ang WHO daw nagbigay ng warning noong March 2016. Binabaluktot po niya ang sinasabi ng WHO. Mapanuri at matalinong pagtalakay at pagtutok sa mga isyu ng bayan. Damdaming Bayan kasama si Cesar Chavez. Dr. Francis Cruz, pag sinabi mong mafia, ano ang nasa isip mo? Well, ito sabihin ko lang, hindi sila yung Al Capone type mafia, no? These are bureaucrats who, one way or the other, mayroong mga malilit na pinagkikitaan. Dumating si Garin, inorganize sila, at lo and behold, may mga payol at pinagkikitaan, at gumawa ng mga krimen sa kanilang mga sections or sa units, like rigged bidding, fictitious program development and implementation. Pupunta ako dyan sa ilang specific. Doon muna tayo sa mafia, sa mga nakikinig sa atin ngayon. Sa dictionary, i-google mo ang salitang mafia. It's an organized crime syndicated group ito. Yes. Sinasabi mo itong mga taong ito sa DOH na pinangalanan mo ay isang sindikato? Yes, nag-uusap-usap sila. Committing organized crime. Okay, particularly, kasi ang nakita kong dokumento bilang consultant ako ni Secretary Pauline is focus sa Dengvaxia mass vaccinations during the 2016 national election. So nakita mo yon? Nakita ko yun. Alright. Sa mga kabubukas pa lamang ng radyo, bagamat na i-report na kanina, yung track record mo as investigator ay napatunayan na. 8 out of 8, Cesar Chavez. 8 out of 8. And this will be my 9th. Investigation. Yes. No, and successful investigation. I am not here to diminish the credibility of the DOH. I'm here to promote good governance and expose those who are corrupt. Alright. Unang inimbestigahan mo, overpriced pins ng DOH sa ilalim ni Secretary Flavier. Ano nangyari? Nahinto ko. Hindi na demanda si Secretary Flavier at natigil ang korupsyon sa DOH. That's for a fact. Nung wala pang PDAF, ang tawag noon ay Countrywide Development Fund. Kay Senator may ghost bridge sa Leyte. Correct. Ikaw rin ang nag-imbestiga. Ako pinaimbestiga kasi political chief of staff ako. Then Senator Oli Mercado, pinapunta ako sa Leyte, pinatingin sa akin yung bridge at kinausap ko yung regional director ng DPWS. Not stop po yun. Alright. Nung si Secretary Orly Mercado naging kalihim ng Department of National Defense, kayo ay naging Assistant Secretary for Controllership. Inimbestigahan mo ang iskandalo sa RSBS. Okay, ano ang nangyari? Okay, ako po ang pinadala ni Secretary Orly kasi ako yung trabaho ko po yung sa pagiging controller. Ako po yung pinadala niya sa RSBS, inutusan niya conduct an initial investigation, and I did. And immediately, I submitted a positive finding of irregularities. And Secretary Orly then ordered the undersecretaries, ito magagaling na abogado po, to si Saan at si Tonet Velasco, to conduct more investigation, and they were able to stop it. Alright. Inimbestigahan mo din yung ghost veterans sa Pibao. Yes. Ano ang nangyari?
na-establish namin with the PIVO administrator and Secretary Orly na merong padding up around 20%. So what Secretary Orly did was he told this to Executive Secretary Zamora, tinanggal lang ang PIVO ng 1 billion, nilipat sa tamang proyekto at patuloy pa rin, nabigyan namin lahat ng tunay na veterano, nabigyan namin ng pensyon. Maraming media, marami ring mga generals, colonels, and private individuals ang naglalaro sa Veterans Memorial Medical Center sapagkat may golf course doon. Opo. Inimbestigahan mo rin yung iskandalo roon. We found out that they had this income from the golf course around 52 million at hindi po yan nakadeposito sa land bank or DBP. Kasi dapat po, any income generated by any government agency, dapat dinideclare at didepot. Nakuha po namin yun ni Secretary Orly at yung director ng VMMC. Binigay immediately namin sa National Treasury. Tapos humingi po kami sa DBM na ibalik yung 25 million sa Veterans Memorial Medical para pambili ng libreng gamot sa mga veterano. Nagawa po namin yun. Alright. Bilang Assistant Secretary for Controllership ng Department of National Defense, inimbestigahan mo din yung tinatawag na pabaon scam. Yes, nahinto Sa po mga namin. nakikinig ngayon, yung pabaon kapag ka nagre-retire ang isang colonel o kaya isang general sa Armed Forces of the Philippines, noong mga panahong yon, hindi natin alam kung nangyayari ngayon, may mga balita at ito ay napatunayan at nakasuhan sa tanggapan ng Ombudsman, nakarating sa Sandigan Bayan, na parang nagkakaroon ng conversion para bigyan ng pabaon yung mga ilang magre-retirong general o opisyal ng Armed Forces. Ikaw din ang nag-imbestiga. Ako po ang nag-imbestiga at napatigil ko po ang 10 billion scam nito. 10 billion. 10 billion. In other words, Dr. Francis Cruz, kayo ay hindi lang simpleng consultant ng DOH. Yes. Kayo ay nagtrabaho sa Department of National Defense, Opo. nagtrabaho sa UP, College Manila, nagtrabaho sa Department of Labor and Employment. Expert po ako sa government controllership. Naging mentor ko po is no less than the DBM Secretary, the late Emmy Bongkodin. 2 taon po siya ang naging consultant ko. Natuto po ako sa kanya. Plus si the former Secretary Pat Santo Tomas. Consultant po namin ni Secretary Orly yan. So natuto po ako. So, malalaking mga iskandalo ang inimbestigahan ninyo at batay sa inyong salaysay ngayon ay nakinabang ang ating mga kababayan, Opo. ang ating gobyerno. In other Opo. words, kapag ka binanggit mo yung DOH Mafia, mayroon kang pinagkuhugutan ng experience dito. Nakita ko po yung Alright. dokumento, na-interview ko po si Secretary Pauline, na-interview ko po, 2 doon sa sinabi kong persons of interest. Alam ko po, ginagawa ko. Alright, mamaya yung detalye ni Dr. Francis Cruz. Kung kayo po'y may mga tanong at may mga sumbong, ang ating text line 0928-611-5555. Tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan ng daming bayan at tuloy-tuloy din ang ating pagtutok sa mga mahalagang kaganapan sa labas ng ating himpilan. Simula ngayon ng public hearing ng Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Laws. Alamin natin ang update mula kay Milky Rigunan. Go ahead, Milky. Cesar, sina dating Supreme Court Chief Justices Reynato Puno, Hilario Davide Jr. at Artemio Panganiban ang ilan sa mga resource persons na imbitado ngayon sa gagawing pagdinig ng Senado sa usapin na amyendahan ng ating saligang batas. Ayon kay Senator Francis Pangilinan ng Chairman ng Committee on Constitutional Amendments and Revisions of Codes, kailangan marinig ang tinig at posisyon ng iba't ibang sektor sa issue ng Chacha. Ngayon ang itinakda ng hearing ng komite sa panukalan Chacha. Pero mas makararaming Senador Cesar ang sang-ayon na Constituent Assembly ang forma ng pagtalakay sa mga pag-amyenda sa ating saligang batas. Bukod sa iba't ibang stakeholders, imbitado rin si dating Senate President Aquilino Pimentel, isa sa mga nagsusulong ng federalism. Yan ang DZRH News, Milky Rigunan, RH12, naglilingkod sa pagbabalita. DZRH Special Coverage. Tututukan natin yung public hearing na yan sa Senado.
Sa umagang ito ng Miyerkules, January 17, nasaan ang Pangulo? Henry Ure live mula sa palasyo ng Malacanang. Henry. Cesar, alas 3 ng hapon, magsisimula ang trabaho ng Pangulo dito sa loob ng palasyo ng Malacanang. Sa unang schedule na ipinadala sa atin ng Office of the President, magkakaroon ng presentasyon sa kanila ang tatlong ambassador mula sa iba't ibang bansa. Si Ambassador Han Dongman ng Republic of Korea, si Ambassador Ramadhani Kitwana ng Tanzania, at si Ambassador Slobodan Marinkovic ng Serbia. Pagkatapos ng presentasyon ng tatlong ambassador sa Pangulo, susundan naman ito ng schedule niya alas 4 ng hapon kung saan magkakaroon ng courtesy call ang Pinnacle Club of ASEAN sa Malacanang Palace. Alas 4:30 makikipag-meeting naman ang Pangulo sa mga kinatawan ng Israel Shipyards Limited. Alas 5 ng hapon, magka-courtesy call naman si Mr. Katsuyuki Kawai, ang Special Advisor for Foreign Affairs ni Prime Minister Shinzo Abe ng Japan. At alas 5:30 ng hapon, magkakaroon siya ng pakikipagpulong para sa isang meet and greet ng mga local officials ng Isabela City sa Basilan. So ito, Cesar, ang schedule ng Pangulo ngayong araw na ito, January 17. Henry. Samantala, Henry. sa isa pang, yes, Cesar. Alam mo bang bakit importante yung pagpapulong ni President Duterte at ni Mr. Kawai? Sapagkat si Kawai ay pinakamalapit na advisor ni Prime Minister Abe. At si Kawai ang in charge ng Japanese government sa negotiation sa Philippine government para sa mga rail projects. Lalong-lalo na sa subway, Manila to Malolos, Malolos to Clark, and Manila to Los Baños. Palagay ko, dyan iikot ang diskusyon ng ating Pangulo at ni Mr. Kawai. Alright, maraming salamat, Henry. Mula sa Palasyo ng Malacanang, RH7 Henry Uri, naglilingkod sa pagbabalita. Mapanuri at matalinong pagtalakay at pagtutok sa mga isyu ng bayan. Damdaming Bayan, kasama si Cesar Chavez. Alright, Dr. Francis Cruz, sinisiraan mo daw, sabi ni dating Health Secretary Janet Garin, ang mga career officials ng DOH at sinisiraan mo ang DOH as an institution at mukhang ang pinagtatanggol mo lang ay si dating Health Secretary Ubial. Alright. Paano nag-ooperate ang mafia sa loob ng DOH na tinuturing mong mafia? Well, I'm now focusing the investigation on this 550 million na galing sa SARO ng 3.5 na naiwan sa DOH. Okay. Ang dapat gawin dito is operations dapat. When you do a vaccination, mass vaccination, ang pondo hindi lang sa vaccine. Dapat may pondo sa travel, sa training, sa IEC, o communication, social preparation, and so forth. And administrative Yung expense. bababayan sa 3 regions kung saan ka magma-mass vaccination, hindi naman nila ginamit tong 550 million dito eh. Ginamit nila, nagbigay sila ng around 13 million to 15 per region para sa operations, but from a different budget item, yung dengue prevention and control item. So saan napunta itong perang ito? Ayun nga sinasabi ko, ito kinonvert para sa eleksyon. Converted itong perang ito? Undersecretary Carol Tanyo. Assistant Secretary kanon tsaka Larry Cruz. Alam ko yung conversion. Miski anong itago o falsify niyo yung documents, makikita ko yan. Dr. Francis Cruz converted to what project? Hindi, walang project. Walang Ghost project? nga. Ghost? When you say conversion... Pero nakuha yung pondo? Yung accredited... Nakuha yung pondo? Yes, ang accredited supplier... Expensed ito. No, na-issue na ng check yung... That's right. Yung na-issue na ng check yung accredited supplier, naging financier siya. 'Di ba? Pag financier ka ng conversion, binabalik mo yung 90% na binigay sa'yo through checks sa pinanggalingan sa DOH. Very dangerous yung accusation. No, I have proof. Magkano amount ito, Dr. Cruz? 515 dapat natira sa DOH. 515? Million. 550 million. 550. Kasi ang tinransfer lang ng DOH sinabalat sa PCMC to buy a vaccine is 3 billion. Why 3 billion? Kasi 3,000 per dose daw ang kanilang computation, 1 million yung babakunahan nila. So, Okay. 1,000 per dose,
1 million babakusahan nila for 3 doses. Sino supplier ito? Sino? Sinong supplier? Kaninong supplier Hindi, binigay? ang supplier ng Sanofi is Sulig. Oho. Iba pa yun. Iba pa yun. Ang kaso ko Hindi, saan doon, napunta ang cheque na 550 million? ayun ang tulungan ako ni Secretary Duque kasi tinatago nila. Pero, Sa ngayon, wala ka pang yes, but I katibayan. am sure, Aha. kasi sabi ng BAC kaya nila na makuha. Look, this is a DOH account, not a personal account. So ito yung money laundering, anong safety ng whatever. Hindi, paano mo binagit na converted ito into a ghost This- project? Because up to now, they cannot present where they use the money. And therefore, in the There- absence of that presentation, No. ang assumption ay Second na-convert? Si Abad released an NCA in February, first quarter of 2016. Sa mga hindi nakikinig ngayon, hindi nakakaunawa, yung NCA is Notice of Cash cash allocation. May allotment. dineposit ang National Treasury sa DOH account sa Land Bank kasi yun ang Okay. ano nila, depository bank eh. So yun, may may paper trail yun, hindi mabubura nyo yan. Tapos yung mga checking in-issue nyo sa favored supplier na turned out to be a financier, diba kasi yun na na-roll niya, wala naman services, wala naman infrastructure eh, di financier labas doon. Dr. Cruz, maring naka-monitor sila ngayon. Pwede ko bang Okay. malaman saan napunta, magkanong napunta dito sa mga taong ito batay sa pag-aaral That's nila? why, kailangan makita natin, ito, address ko, Secretary Duque, Oo. nakakaintindi ako nito. Tanong mo kay Carol, anong mga cheque ni-release? Kung gusto magtapat sa'yo yan, nasa kanila yan eh. Magtapat sa'yo from January to June 2016, give you a list of checks they released to yung supplier Kasi merong listahan yan eh. You have each check has a voucher. Tama. The vouchers right now are being changed, being tampered with. I'm sure of that, Secretary Duque. Unfortunately, Teka. Ang mga voucher na dati nang ginastos nagsisirad from sila. January to June 2016 Yes. ay binabago na? Yes. Paano mababago ito? May kopya yung COA. May kopya Yung nga, kopya ang when you- internal okay. auditor. Oh. Well, I'm sorry to say, ito, alam ko po to. Oh. When you talk of conversion, even the resident auditor might be complicit. Teka. So, hindi That's lang... why I'm asking the Secretary Duque now, Oho. get a COA report. Oho. And I won't be surprised, they'll be silent about it. They've all been silent for the past 2 years. Dr. Kaya nga Francis cover up Cruz, ang binabanggit mo ay from January to June 2016. Not Ngayon ay only 2018 na. By Yes. this time, nasa Meron COA ako. na yan, Correct. nasa website na yan ang COA. Correct. Na-check nyo na ho ba? Oh, wala nga eh. Wala. As if nothing wrong happened. And in fact, all this Senate... Unaccounted? Nakalagay ba doon? Unaccounted? Mukhang pinalusot. Oh, Alright. It's not natin, ito sinasabi siya, wala nang check and balance dun sa financial aspect ng DOH. Kaya-kanya nang palusutin itong mga ghost projects or deliveries. Teka, standby lang Dr. Francis Cruz sapagkat marami sa magtutungo ngayon sa Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Laws at bahagi pa rin ng ating misyon sa umaging ito sa palatuntunang damdamig bayan ang tinatawag na mafia sa loob ng DOH ayon kay Dr. Francis Cruz. (8:08 in the morning). Pero nakabantay din tayo sa ikinikilos ng mga pangunahing bilihin, lalong-lalo na sa Kalakhang, Maynila. Puntahan natin ang lungsod ng Maynila. Ano ba ang paggalaw ng presyo ng mga pangunahing bilihin, Boy Gonzales? Boy Gonzales? Cesar, dito sa trabaho market, ang ayon dito kay Maribik Iko, ang fish vendor sa loob ng palengke, na ang tumaas itong presyo ng bangus. Dati raw, ang presyo ng bangus ay 160 pesos. Ngayon, ay nagbebenta sila ng 170 o 180. Ang tilapia naman dati 120, ngayon ay 140. Yung benta ng isda dito sa lugar. Napakarami ng mga benta ng NFRS dito sa trabaho market sa halagang 27 na pesos. Ay dito sa mga nagtitinda ng bigas,
na marami naman yung kanilang stock ng commercial rice, bagamat na sinasabi ng iba na kukunti lamang yung NFA rice dito sa nabanggit na lugar. Ang presyo naman ng liempo dito nasa may 20 ang isang kilo, at ang baboy nasa 195, yung iba nagbebenta ng 185 ang isang kilo. Ang manok naman may nagbebenta ng 110. Ngayon may nagbebenta rin ng yung ibang stall dito, nagbebenta rin sila ng 130 pesos ang kada kilo nitong manok dito sa Trabaho Market. Medyo maulan na, Cesar. Maambon pero tumigil na yung pag-ambon kanina dito sa area ng Sampaloc, Maynila. Okay, Saan, sorry sa atin nila naglilingkod sa pagbabalita. Thank you, Manila. Alright, balikan natin si Dr. Francis Cruz sapagkat ang palatuntunan natin ay Damdaming Bayan. Texter. Ano ba ang katibayan mo, Dr. Francis Cruz? Yan, isa sa mga text messages natin ngayon. I have copies which I all submitted to the VACC. Volunteers Against Crime and Corruption. Copies of what? Of documents given to me by Secretary Pauline when I was her consultant on good governance. I saw them. Okay? So nakita mo yung paper trail. Yes. Then I gave this to Attorney Ferdy Topacio as early as May 27. What was the reason why I gave this kasi dalawa pang movement ginawa namin ni Secretary Pauline. At that time, I already told them she was on the way out. She was not in control anymore. So what I asked her, As DOH Secretary, Yes. she was no longer in control yes, the mafia of was undermining Dengvaxia. her. No, as the DOH Secretary, not only Dengvaxia. The entire thing? She was being fed wrong information. She's not even complete information. Those that are the one advising Secretary Duque are the DOH mafia. They have partners in Congress, arm twisting then Secretary Pauline, blackmailing her na hindi papasa yung JA, na hindi siya mako-confirm. I had at this point, she was no longer in control. Look, I worked for 3 secretaries, cabinet members. Secretary Flaver, Secretary Oli Mercado. I know when the cabinet the secretary is in control. Ito, I told her, I was a friend of her for 25 years. Okay. She's no longer in control. Because? Because The mafia. in-undermine siya ng mafia. Dr. Francis Cruz, hindi ko babanggitin. Iiwasan kong magbanggit ng mga pangalan Opo. hanggat wala akong hawak mismo ng mga ebidensya. Pero gusto ko sanang ipaliwanag mo sa akin. Other than Dengvaxia, mayroon pang ibang mga projects sa DOH Yes. ang kung sa salitang kanto ay tinira ng mafiyang ito? Halimbawa. On December 11, during the Senate hearing, dalawa kasi Senate hearing na natin, 11-14, under oath. Kasi pwede ako hablan ni Senator Gordon kung nagsisinungaling ako eh. Okay. And I stated categorically, I'm sorry to say, this is only the tip of the iceberg. Investigate. Dengvaxia is tip of the iceberg? Yes. Okay. Because it's a 23 billion health facility enhancement program and a 12 billion procurement of medicine during of time of Garin na ginamit sa politika. Involved din? Yes. The same people na mga pinangalanan mo? Yes. Huwag natin pangalanan nyo dito sapagkat unfair sa kanila. Hindi ko sila I nakausap. already named them. They should have sued me now. I'm sorry. Sue me. I don't mind going to jail. Okay. I don't have a money. So itong mga taong to ay binanggit mo na sa Senate investigation? No, I mentioned their names on Saturday press con sa press con mo. Annabelle. Pero itong mga pangalang ito ay hindi mo inilabas during the Senate Blue Ribbon Committee. What I said that there was a wide-scale cover-up. Ilang cover-up by whom? This mafia. Itong mafia na ito. Pwede mo mababanggit, halimbawa, may assistant secretary dyan? Yes. Okay, yung assistant secretary matagal na bang nanungkulan sa DOH? I think so. He started as a public medical specialist, became division chief, then Okay. during the time na rin, he was promoted to be the director 3. Ngayon na-promote nga sa time ni Duterte, and I'm sure hindi na veto properly.
na assistant secretary, and he doesn't Ito know. ba yung dating regional director sa Bicol? Hindi. Iba pa yun. Iba yun. Okay. Yung sa regional director, na-promote siya ASEC, he was handling field operations. Under niya tong tatlong regional director na nag-haphazardly implement nung Dengvaxia mass vaccination during the 2016 national election. Without naming names, ano ang role ng ASEC na ito dito sa tinatawag mong mafia? Yeah, he was the one he served as spokesperson of Secretary Garinden, telling everybody, Binanggit mo na spokesperson si Dr. Lisoy ito. yes, and Cesar, I have proof na during the big preparatory meetings attended by public school teachers and attended by health workers and health officials, he kept saying that this Dengvaxia vaccine is safe, is effective, and if you buy this in the private sector, it costs about 3,000 to 5,000 per dose. Mali ba yan? Hindi. Tapos, since free to, dapat pasalamatan si Pinoy. Oh. Tapos lahat sila naka-canary yellow t-shirt. Kakulay ng LB, it's clear cut. So Electioneering. at the time na ginagawa ito, naka-yellow Okay. sila at during the campaign. Okay, then I saw an affidavit, but one of the parents na nakuha ng BAC namatay, nakalagay doon. Sinabihan siya ng health worker, pagbakuna sa kanyang anak, magpasalamat sa gobyerno. Dr. Francis Cruz, okay na yan. Pero gusto ko sanang malaman, ano ang role niya dito sa mafia? Siya din yung Approving ba siya? Kasama ba siya sa pumipirma sa voucher? siya yung end user. End user. Kasi siya yung head nung Bureau of, siya ang de facto head. Kasi ang ginawa ni Secretary Garinden, finiriser yung Bureau Director, nilagay yung tao niya. So ito, kaya nga hinihingan So ko. sa voucher niyan, sa paper trail, kasama yung pirma nito? Oo, kasi you need an end user request Oh, that's right. before bidding takes place. Akala ko ang end user dito, Sila, Philippine technical Medical... No, for the vaccines, since it was sub-allotted to the end use, hindi, ang end user yun sa nag-emanate. Yung sinasabi mo, sino mag-i-implement, iba pa yon. Okay. Iba po yun. Okay, PCMC, for whatever reason na walang experience and expertise sa mass vaccination or subnational vaccination, that means ang expertise ng PCMC mag-vaccinate sa clinic nila. Yung isa pang director na binanggit ka kanina, ano ang role naman ito? Yung director sa na-promote naging ASEC, Yes. siya yung nagsusupervise sa tatlong RDs kasi Okay. Assistant Secretary of Field Operations siya. Okay, yung isa Dapat pang, hindi kung nagtapat siya sa tungkulin niya, hindi niya pinagpatuloy ito. You know what they did in the 2016 national elections, yung vaccination? Nilangaw sila. That's why I'm challenging Secretary Duque. Secretary Duque, 2 taon na po nagganap yung vaccination ng mass vaccination ng dengue noong 2016 national election. Bakit hanggang ngayon wala ka pa mapakita sa amin na master list noon na verifiable, complete at correct? Kasi tingin ko na nalaman ng RDs, ako mag-iimbestiga nito. Ako po expertise ko vaccination. Okay. From when it was recorded to how it is reported, how it is considered, alam ko po yun. Bakit to? May training ka ho ba, Dr. Cruz? I was trained in 1990 by WHO WUPRO. In 1991, I was sent to Japan to train. I was the only person sent to Japan at that time. Okay. 6 lang kaming countries, so mas marami pa ho yung Alright. nag-train sa amin by no less than Isaw Arita at itong si Sir Duquados. Ito yung mga who's who sa vaccination. Okay. Tapos in 2011, I went to CDC to be trained by WHO and CDC in vaccination. Saan yung CDC? Atlanta. US. Tapos pinadala ako sa Uganda para maging consultant. So naiintindihan mo yung vaccination program? Wala po I am sorry, hindi ako magbubuhat ng bangko. Wala siya sa DOH makaka-compete sa competency ko, sa na-training ko at sino ang ako po yung nag-draft ng Oplan Alice disease ni Flaber, social mobility. Sila Maritel Costales tsaka yan si Pauline did the technical part. Matitinig po yan. Pero may binitawan ka, Dr. Francis Cruz, na matindi. Yung conversion, na yung inilalabas yung pondo ng DOH sa isang particular project and 90% of that fund bumabalik sa kanila? Yung 10%, yes. Government officials? Yes. Ito yung mga binanggit mo. Yes. Anong proof natin? Well, sabi ko nga sa kanya, give me Secretary
Duque, I trust you, I support you, no? Pero napapaligiran ka ng DOH map. They're giving you wrong advice. They're hiding correct information. You're saying yung tinatawag mong quote-unquote mafia sa panahon ni dating Health Secretary Garin, siya pa rin nakapaligid kay Secretary Duque ngayon? Yes. The same in people? In fact, even pinasukan na nila selection and promotion of senior officers. Did you know that during di ba natanggal si Secretary Pauline noong October 10, na-reject. In-appoint immediately within 2 days ng Malacanang si Undersecretary Valle as OIC. And he stayed there for less than 3 weeks because the following week, middle of October, nagsabi na sa Malacanang, and you could validate this, na si Duque was coming in. Did you know in these 3 short weeks while he was OIC, nakapagpalusot siya ng 3 senior personnel na napapirma sila presidente? You're saying, Yes. other than procurement, itong so-called mafia na kung tinutukoy di ka mo, kasama na, hindi ka pati mapopromote. sa promotion ng DOH ay may kinalaman sila? Yes. May influence That's sila? why I'm talking. I'm like, give me this chance to challenge Undersecretary Undersecretary Valle. Undersecretary Valle is a PhilAm. Yeah, Sabihin siya, magaling na doktor yan sa Dali City, USA. Kaibigan siguro siya ng mga na close kay Secretary. Alright. He wants to help. He comes here. Okay? Okay. He's the person, the same Valle, who on December 24, 1 day before Christmas, ito pa-Christmas siya sa atin, said, yung Dengvaxia procurement was overboard. It was normal. Was acceptable. This is the same Val of Undersecretary Valle. At sinasabi mo, kaya binanggit niya ito sapagkat Ewan ko. sila ay Hindi siya kasama dun sa, he was just appointed September 2016. Kaya tinatanong ko sa Yusek Valle. Dr. Francis Cruz, beyond challenging personalities like I have Duque to documents. cooperate, our documents should be But, shown, di ba? Ang sabi ko kay Secretary Duque, ito na lang ang kulang ko eh. Give me certified true copies of their service records of these 19 people. Give me 19 people? Hindi, 19 yung nakalista ko, di ba? Nakita ko lang less than 10. 19 po. Then plus their SALN. Why am I asking SALN? Kasi most of them have lots, have lands na hindi naman nila Okay. All right, thank you, Dr. Cruz. Stand by. Damdaming Bayan. Hindi lang ho tayo nakatuon sa kaganapan sa Palasyo ng Malacanang, sa Kongreso at sa Kamara de Representantes, nakatutok din tayo sa Bicol Region, lalong-lalo na sa, kung tawagin namin ay, pagtuga ng Bulkan Mayon. ...22 minutes makalipas ang alas 8 ng umaga. Kunin muna natin ang update mula kay Lizelle Once bago sa report ni Ruel Saldico live mula sa Albay. Umabot na sa 23,000 ang mga lumikas na residente habang patuloy ang pag-aalboroto ng Bulkang Mayon sa Albay. Ayon kay Cedric Daep, Chief ng Albay Public Safety and Emergency Management Office, karamihan sa mga nagsilikas ay mula sa mga lungsod ng Ligao at Tabaco, gayon din sa bayan ng Daraga, Kamalig, Ginobatan, Santo Domingo at Malilipot. Kasalukuyang nasa 21 evacuation centers ang mga lumikas na residente. Samantala, ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, may nakastandby ng pondo ang DSWD sa rehiyon para sa mga apektadong residente. Nagkakahalaga ito ng higit 5,600,000 pesos. May mga ipapamigay na ring family food packs na nagkakahalaga ng higit 13,000 pesos. Pagdating naman sa non-food items, mamimigay ng 37,000 pieces na malong ang DSWD habang 382 na rolyo ng laminated sacks. Ipapamahagi rin ang nasa 7,000 na dignity kits at 55,000 na kumot. Bukod dito, namigay na rin ng DOH Region 5 ng 1,500 na mask sa mga bayan ng Ginobatan at Kamalig. Nagkakahalaga ito ng halos 20,000 pesos. Nakatanggap din ang mga nabanggit na lugar ng mga gamot at iba pang supplies na nagkakahalaga ng 68,000 pesos. Sa bayan naman ng Malilipot, nasa 125,000 pesos na ang binigay na tulong ng lokal na pamahalaan. Kasalukuyang nasa ilalim ng state of calamity ang Albay dahil sa Bulkang Mayon na ngayon nasa alert level 3.
Para sa DZRH Facts and Figures, Lizelle Once, naglilingkod sa pagbabalita. DZRH Special Coverage. Puntahan natin ang Daragang Magayon, ang Bulkan Mayon. Ruel Saldico live mula sa Albay. Ruel, anong latest dyan? Yes, Cesar. Ito ay umabot na rin sa 33,000 individual ang mga nasa evacuation centers ngayon. At ngayon ay umpisa pa kahapon ay patuloy ang pagulan at kanina nga madaling araw ay tayo ay nakaranas ng lindol. Sa mga oras na ito ay makapanayam si retired Brigadier General Claudio Yucot, ang Regional Director ng Office of Civil Defense. General, magandang umaga po. Live po sa DZRH po. Si Cesar Chavez po sa Angkor. Kumusta po ang sitwasyon ngayon sa inyo pong pag-monitor? Ito pong, lalo na po ang Albay ay state of calamity. Yes, sir. Magandang umaga po sa lahat ng inyong taga-subaybay. General, pasalamat kami, lalong-lalo na yung mga taga-Bicol sa suporta na ipinagkakaloob ninyo sa ating mga kababayan. Unang tanong, sufficient ba yung support na ibinibigay both by the national and local government units sa may 33,000 individuals na ngayon ay declared na evacuees dyan ho sa Albay? Yes, sir. Ang ating pong na-show ko sa ngayon ay ang DSWD lamang ang nagbigay ng suporta sa ngayon kasi medyo first month ng first quarter of the year, so ang ating mga DSWD lang ho, present dyan, wala ho. Mr. General, Hello? Mr. General, DSWD lang ang nandyan, walang DOH? Meron din po ang DOH at nandoon po sila, yung kanilang mga teams po nandoon sa mga evacuation centers natin. At nakatutok po sila. Actually po nung aming meeting kahapon, isang araw, I'm sorry, yun po aming tinalaka yung support na may bigay ng agencies, ng national agencies, yung member agencies ng ating RDRRMC. So yun pong pinag-usapan yung support ng medicine, pagkain, iba pang mga food at saka non-food items. Ang issue po ng ngayon, immediate issue ay yung pong food items at yun po ay sinusuportahan ng ating DSWD. At yung LGU po ng malilipot, ang medyo mayroon po silang kakayahan na mag-support ng sarili nila. At yung DSWD naman po ay nag-support para sa LGU ng Albay. At sa ngayon po, as of our report na natanggap, umabot po ng 5.6 million ang natanggap ng or ang may pamahagi ng DSWD 5 sa atin pong mga affected na mga residente. Sa kasalukuyan, mayroon na pong 7,779 families na nandyan sa evacuation center. Ito po ay may kabuuan na 32,215 na mga Individuals. Individuals. Mhm. So ang total po na apektadong mga areas ay 5 munisipyo at 2 syudad. Ito po yung mga munisipyo ng Kamalig, Daraga, Ginubatan, Malilipot at Santo Domingo. At ang 2 city po ay ang Ligaw City at ang Tabaco City. Mr. General, kayo ho ay sasalita bilang Regional Director ng Office of Civil Defense. Napakayaman na natin sa aral ng kasaysayan na ganitong crisis situation. Bibigyan lang natin ang sarili natin ng 1, 2 araw, 3 araw, magsisimula na yung issue ng kalusugan sa evacuation centers. Sufficient to ba yung mga doktor na ipinagkakaloob dyan ng DOH at yung mga pagkain na binibigay ng DSWD? Wala pong issue doon sa aming coordinating conference. Wala pong issue na na-receive ang OCD5 tungkol po sa kung may kulang o may hindi sufficient na na support. Sa ngayon po ang pagka-report sa atin, yun nga ang LGU ay nangangailangan ng suporta mula sa DSWD at dito naman ay natugon ng DSWD. So far po wala naman po tayong natanggap na issue na mayroong kakulangan sa areas na nandoon ng ating mga
evacuees. Again, General Yot bilang Regional Director ng Office of Civil Defense, alam na natin at napakayaman na natin sa aral ng kasaysayan, nabigyan natin ang sarili natin ng 1, 2, 3 araw, nagsisimula na yung peace and order situation problem. Number 1, doon sa mga iniwanang bahay, community ng mga evacuees, at pangalawa sa evacuation centers. Sa ngayon, ano ho ang sitwasyon na natatanggap ho ninyo sa inyong tanggapan? Opo, isa din po yan sa ating tinalakay. Ang ating pong PNP, particularly po yung Albay Provincial Police Office, ay mag-establish po ng choke points. Ito pong choke points ay yun pong choke points na ginamit na noong protocol for the eruption. Ito po yung mga barangays papunta doon sa taas ng Mayon na kung saan mayroon pong mga farms ang ating mga residente doon. At doon sa mga choke points na yun, doon po itatayo yung checkpoints. Dahil sa atin pong karanasan, ay bumabalik po doon yung mga residente pagka pinababa na sila dahil natiwan po doon yung mga hayop nila at papakainin nila. So, base din po sa aming plano, nagtatayo po ng animal evacuation centers dito po sa baba, dito sa mga munisipyo na hindi na malayo doon sa area upang yung mga residente ay wala ng risko na bumalik sa taas. At yung PNP po ay mayroong mga patrols. Kasama po yung mga tourist police nila kasi during this time ay nagkakaroon po tayo ng influx ng turista doon sa Mayon. At pinipigilan po yung mga turista at saka yung mga residente na bumalik doon sa taas. At nagkatayo din po yung mga ang PNP natin supported by the AP ng mga areas, yung tinatawag nilang safe view decks o safe view points na kung saan doon dinadala yung mga turista at doon sila kuha ng pictures doon sa Mayon Volcano. Ito yung... So, baliban doon, nagpapatrol po yung ating mga kapulisan at kasundaluhan to make sure na yung mga nakaraang insidente noong nakalipas na mga pagsabog hindi na po mauulit. Ito So far po, wala po tayong na-receive na mayroon pong untoward incident sa ngayon. Okay. Although meron pong reported na meron bumabalik, pero sinisave po natin kapulisan na may pababa sila ulit. Alright. Ito yung tinatawag na crisis situation converted into an opportunity. Gaano ho karami yung namomonitor ninyong mga turista na nagtutungo dyan ngayon sa Albay, in particular sa area around Mayon Volcano? Wala pa po tayong data, pero I'm speaking po based doon sa experiences natin in the past. Sa ngayon po, dahil siguro sa malakas na ulan dito sa area na nakapalibot sa Mayon, wala pa po tayong naitala ng mga turista na nagpunta doon. Okay. General Yukot, speaking of ulan, ano ang impact, ano ang epekto ng ulan sa pinangangambahang pagtuga ng pagputok ng Bulkang Mayon? Iyon po ang ating binabantayan, kaya po nakaantabay. Ano ho yan? Na-dampen? Hello? Ano ho yan? Na-control yung lava flow dahilan sa ulan? Mayroon ba tayong report na ganyan? Hindi po makontrol. Kaya po yung mga residente po natin na nasa labas ng 7 km permanent danger zone ay pinalilikas na rin dahil mayroong mga posibleng madadaanan ng mudflow o lahar. Ay yun po kasing mudflow at lahar, hindi po yun hindi po yun or outside, hindi kasama yun doon sa 7 km kasi wala pong hindi po yan kumikilala ng 7 km yung lahar at kamaslo. Kahit po beyond the 7 km That's right. ay talagang raragasa yan. So yung po mga residente doon na posibleng madaanan ng mudflow ay pinalilikas na rin kaya dumami po yung ating mga families na nasa evacuation center sa ngayon. Alright. General Yukot, maraming salamat sa mga paliwanag ninyo at sa update mula dyan sa Bulkan Mayon. Ruel? Yes, si Brigadier General Claudio Yukot mula dito sa Nawalang ng Albay. Ito si RH-18 Roel Saldico, naglilingkod sa pagbabalita. RH Exclusive! RH Exclusive! Babalikan natin ang ating mga kasamahan sa labas ng ating himpilan.
Kayo po ay patuloy na nakikinig sa palatuntunang Damdaming Bayan. Cesar Chavez is my name. And public service is my game. Tuloy-tuloy tayo sa ating misyon sa umagang ito sa ating palatuntunang Damdaming Bayan at ang ating misyon, alamin kung may katotohanan, may bahid ng katotohanan, yung sinasabi ni Director o Dr. Francis Cruz na mayroong mafia sa loob ng DOH. Pero siyempre, hindi lang ho sa DOH ang ating tinututukan. Kaganapan sa Palasyo ng Malacanang sa Senado at sa Kamara. Naka-monitor din tayo at inaalam natin ang kalagayan at ikinikilos ng presyo ng mga pangunahing bilihin. DZRH Special Coverage. Standby Bal Gonzales sa Q-Mart, Quezon City. Bal Gonzales, anong latest, anong mga presyo, anong mga pangunahing bilihin ang tumaas ang presyo, nanatili ang presyo, o kaya bumaba ang presyo? Go ahead. Bagsak ang presyo, Cesar, ng gulay na galing ng Baguio. Bibigyan kita ng isang halimbawa, Cesar. Yung cauliflower na nung nakalipas na buwan ng Disyembre ay 200 piso ang kada kilo. Ngayon ay 80 pesos na lamang. 80 pesos na lamang ang presyo ng kada kilo ng cauliflower. Yung carrots na nung nakalipas na buwan ng Disyembre, 80 pesos. Ngayon ay 40 pesos. Yung repolyo na dating 80 pesos nung nakalipas na buwan ng Disyembre, ngayon ay nasa 35 hanggang 30 pesos. Yun yung presyo. Halos lahat ng presyo ng mga gulay na galing ng Baguio ay nagbagsakan, bumaba, pababa yung presyo. So, yung epekto ng train law ay hindi mo makikita dito sa Mega Q-Mart pagdating sa presyo ng mga gulay na galing ng Baguio. Pero dun sa yung mga gulay na galing ng Kapatagan, medyo tumaas yung presyo. Na doble yung talong, Cesar. Galing Kapatagan ito, talong 40 pesos nung nakalipas na buwan ng Disyembre, ngayon ay 80 pesos. Ganon din yung presyo ng okra. Yung sitaw, 80 pesos nung December, ngayon ay 100 pesos. Pero hindi naman lahat ng gulay na galing sa Kapatagan ay nagmahal. Dahil yung kamatis na nung Disyembre ay dating 80 pesos, ngayon ay 40 pesos. Lalapitan ko si Nanay Lily Lopez. Live po tayo sa DZRH, Nanay. Bakit po nagtaka kami napakababa ng presyo ng mga gulay po na galing ng Baguio? Ay, maraming gulay ngayon. Kumbaga, panahon. Panahon ng gulay. Ang Tagalog lang ang mahal. Mahirap tumubo siguro pag taglamig. Hindi ba may epekto na yung presyo dapat ng kahit medyo bumaba, yung pag-transport dito mula sa Baguio, nagmahal, dapat mataas din ang presyo? Conforme sa volume ng gulay. Wala sa pagtaas ng tax. Hindi, wala. Hindi o ganon? Hindi. Oo. So, Cesar, maliwanag. Yung epekto ng train law ay hindi mararamdaman pagdating sa mga presyo ng gulay galing ng Baguio dahil ang pagbaba ng presyo ay nasa supply and demand. Although yung iba na mga presyo, bibigyan pa kita, Cesar, ng isang presyo pa. Nung manggang hilaw, ito yung galing ng Pangasinan. Nung buwan ng Disyembre, yung isang kaing na mayroong 20 kilo, yung kada isang kaing, ang presyo ay 2,000 piso. Nung nakalipas na buwan ng Disyembre, ngayon ay bumaba ng 50 pesos, 1,950. Pero yung iba naman ay tumaas, gaya ng presyo ng bigas, gaya sa Balintawak, tumaas ng piso, pero yung presyo ng itlog ay hindi gumagalaw, walang paggalaw sa presyo ng anumang klase ng itlog, gaya ng Balintawak dito sa Mega Q-Mart sa Cubao, Quezon City. Bal Gonzales, back to you, Cesar. Mukhang makakakain ako ngayon ng maraming gulay mamayang gabi. Alright, gulay-gulay muna tayo. Samantala, tingnan natin ang kalagayan ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa may Caloocan. DZRH
RH Special Coverage. Standby, Bonifacio Market, Edwin Duque. RH Exclusive. Alright, Edwin, anong ikinikilos ng presyo ng mga pangunahing bilihin dyan sa Caloocan? Kasi Cesar, tama lang na maggulay-gulay na muna tayo dahil bumagsak yung ibang presyo ng gulay at tumasaman yung karne. Sapagkat sa mga oras na ito, Doc Cesar, itong presyo ng baboy, merong 220 at bawat kilo at sa isang palengke naman sa Saan ay pumalo na ng 240. Pero dito sa Bonifacio ay tumaas ng 20 pesos bawat kilo ng baboy. Ang manok naman ay natiling 150 at ayon sa mga tindera tumaas ito ng 15 pesos nitong makalipas na taon. Ang presyo ng bilihing mga isda ay ginto ayon sa mga tindero dahil tumaas din yung supply sa kanila. Ito nga pusit na dati nabibili ng 80. Ngayon ay nabibili ng 140. Ito yung kapag naka-display pa, medyo makikita mo pa yung itim-itim na kulay ng pusit. Yung galunggong naman ay mabibili ng 140. At tumas daw ito ng 10 pesos bawat kilo. Ang tulingan naman ay natiling presyo na 120. Bangus ay tumaas ng 20 pesos bawat kilo dahil 130 lamang rito. Ngayon ay mabibili mo rito sa display na mapalingki na 150 bawat kilo. Ang tilapia ay 110, tumas ito ng 10 pesos bawat kilo. At yung imelda na pinakamurang mabibili na ngayon ng 120 at tumas ito ng 20 pesos bawat kilo. Yung sap-sap sinasabing chabeta, tumas din ito ng 20 pesos bawat kilo dahil 120 na yung presyohan ngayon. Yung tamban na dati 120, mabibili ngayon ng 130 pesos bawat kilo. Ang tahong na dati 70, ngayon 90 pesos bawat kilo. Sa presyo ng gulay, dalawang klase ng gulay yung may pagtaas. Itong broccoli na dating nabibili ng 120, ngayon nabibili ng 140 bawat kilo. So tumaas ito ng 20 pesos bawat kilo. Ang kalamansi na dating 40, ngayon 60 pesos bawat kilo. So tumaas ito ng 20 pesos bawat kilo. Ang prutas naman, itong guyabano, abay medyo maganda-ganda maliban sa masustansya. Dating 100, bumaba ng 80, ngayon 70 pesos na lamang yung kilo. Samantalang ang saging naman ito basta sa 10 piso mula sa dating 50, ngayon 60 pesos bawat kilo ang saging na lakatan. Ang papaya naman mula 40 ngayon 50 pesos, ang pakwan ng dilaw tiling 40 pesos bawat kilo. Ang gulay, Cesar, ito yung tumaas ng bahagya. Itong broccoli, tumaas ng 10 piso at itong kalamansi, tumas ng 20 pesos. So ibang gulay dito ay nanatili yung presyo dahil nagdidepende pa rito sa supply mula sa bahagi ng Northern Luzon. Yung ating market report mula sa Caloocan yan ng DSRS News 23. Edwin Duque nag-iikot sa pagbabalita. Samantala, puntahan natin ang Kamara de Representantes. Kahapon daw ay nagkaroon ng railroading. Mukhang hindi raw maayos yung botohan sapagkat nagkaroon ng railroading. Narito ang report mula kay Let Narciso Abinales. Anong update, Let? Cesar, binanatan ng grupong Makabayan ang umano'y railroading nga ng Constituent Assembly Resolution. Tinawag ni ACT Teacher si Party List Representative Antonio Tino na Kongreso ng Sagasa ang Kamara kasunod ng pag-aproba sa resolusyon na nagpapatawag ng CONAS. Ayon kay Tino, gaya ng nangyari sa train, sinagasaan ng kapulungan ang proseso para mairatsada ang CONAS dahil sa utos ng Malacanang na charter change. Okay, naputol, nasagasaan ng train yung report, nasagasaan ng train yung report ni Narciso Abinales, pero importante ho yan. Palagay ko'y aabot ho tayo sa Supreme Court at magkakaroon ng mga petition dyan questioning the quorum nung pinagtibay yung CONAS resolution sa Kamara de Representantes. Balik ulit si Let. Go ahead, Let. Cesar, sabi ng kongresista, malinaw na ang
agenda ng administrasyon sa minamadaling amyenda sa konstitusyon ay ang walang maging eleksyon sa 2019 at mabigyan ng higit na kapangyarihan si Pangulong Duterte. Para naman kay Gabriela Representative Emi De Jesus, ipinakita na naman ng Kamara ang pagiging rubber stamp ng palasyo. Inuudyukan naman ni Anak Pawis Representative Ariel Casilaw ang publiko na magpahayag ng galit sa railroading ng CONAS para sa Chacha. Giit ni Casilaw, inabandona ng mga kongresista ang interes ng kanilang constituents para suportahan ang political ambition ng administrasyon at napipintong diktatorya. Yan ang DCRH News Left Narciso Abinales, RH14, nagilingkod sa pagbabalita. Daming Bayan. Maraming salamat, Let. Mamaya, antabayan po ninyo sapagkat makakausap sa palatuntunang issue ni Mayor Lakay Dayo Macalma si Mr. President. Ako, inaabangan ko yung statement ni Mr. President doon sa Rappler at doon sa railroading, quote-unquote railroading ng pag-a-approve ng CONAS resolution sa Kamara. So, bantayan po ninyo, maya-maya makakausap ni Lakay Dayo Macalma sa palatuntunang issue si Mr. President. Samantala, balikan natin si Dr. Francis Cruz. Alright, text message. Dr. Francis Cruz, talak kayo ng talak. Nasaan bang ebidensya? Isa namang text message. We pray for you, Dr. Cruz. Isa pang text message. Go, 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 Dr. Cruz. Alright, ganyan yung mga reaksyon. Kine-question kayo, talak kayo ng talak, wala naman daw kayong ebidensya. Anong sagot natin, Dr. Cruz? May ebidensya po ako, nasabit na nga sa BACC tsaka sa Senado eh. Ako, nandito po ako para lang gumawa ng tama. Wala po ako na-expect na material gain para lang magserbisyo at gamitin na aking nalalaman para makatulong sa bayan. Ang pakiusap ko lang kay Secretary Duco, naintindihan ko po siya eh. Siyempre siya yung pinuno ng DOH. Unang reaction niya o knee-jerk niya is to defend. Okay, pero ito sinasabi ko sa Secretary Duque. Meron ko pang 2 diretsong USEC. Meron ko pang 2 diretsong ASEC. Ano ibig sabihin? Matino. Matitino Sa po ito. pagkakaalam mo ay matino at mahuhusay. Oo. Sino ang mga ito? Ito po. Yung kakakuha niya galing PGH, si Eric Domingo. Okay. Si Yusek Tong An. Matitino po yan. So anong problema natin sa kanila? Siyempre, sinasideline ng mga mafia, bigyan nyo sila ng magandang katungkulan. Ito po, 2 magaling na ASEC. Si Elmer Punsalan, tsaka si Francie Laksamana. Tapos meron po pong 10 central office directors at 14 na regional directors. Kaya itong sinasabi... Na mga magagaling. Kaya mahuhusay. Kaya ito at yung mga tao nga na staff, ang point tong sinasabi ni Secretary Garin na hindi ko naman naiintindihan kasi hindi naman public servant to si Garin eh. Political appointee to, politician to eh. Ako po galing 30 years na po ako sa government service. I consider myself career public servant. May personal ka bang galit kay Secretary Wala Garin? po. Hindi ko nga doon kilala kay to. Assistant Secretary Lyndon, mayroon ka bang Hindi, personal? I think he's incompetent. He's a born liar. He doesn't know his public health. He should go out and be silent and handle his other programs na hindi niya naintindihan. Ang galing nito, napopromote na hindi naman nakakaintindi. He's not even seso. Why doesn't he try to be assessed? Hindi siya seso. Hindi yata papasa to eh. Hindi, I'm not joking. You've been lying to the public and that's bad. You've been lying to public health and that's bad. You don't know your public health. I could show him film clips na naglalay eh. Si Dr. Lyndon. ASIC nga eh. Ako naging ASIC. Iba yung nakakatawa. Seso ka ba? Seso twice over. I was seso sa DND. Okay. And I resigned. Then was invited by And you're saying the spokesperson and the Assistant Secretary Lyndon is not? He was never be. And I doubt if he will pass. Kasi ang is knowledge, relationship from your Wala ka namang plano, wala ka namang objective, Dr. Francis Cruz, na siraan ng DOH. Wala. Sabi ni Secretary DOH. Even Secretary Flaber, who has his last book, Let's DOH, mentioned me, my love for DOH. Go back. Who is Secretary Flaber? He's much loved. He became senator 2 terms. Di ba? Etong tao na to sa serbisyo. Go read this book, Secretary Garin. Go read the book of Let's Do It of Secretary Flaber para malaman mo sino tong tinatalo mo. Alright. Si Christopher Almeria.
nanonood ngayon sa Facebook at ito ang kanyang comment. Itong si Dr. Francis Cruz may katibayan. Talaga, unlike kay Trillanes, may binanggit pa senador, ebidensya, Microsoft Excel, PowerPoint at mga witness. Well, isa ho sa mga comments lang ho yan sa Facebook Live. Kayo ba ay representative dito ng Volunteers Against Crime and Corruption? Sinasabi kasi ni Garin, nai-anat niya daw sino ang behind me. Nobody's behind me except VACC. They're not only behind me, they're beside me, they are in front of me. But there's one above me, God. I fear God and I'm a God-fearing person. Ako po hindi gagawa ng masama kung makakasama po sa tao. Alright. Yun po. Dr. Francis Cruz, maraming salamat sa pagpapaunlak sa aming paanyaya. Maraming salamat, Cesar, sa oportunidad po. Mayroon bang threat sa inyong Meron po. pagkatao? December 22, ito, sinumbong ko na po kay Kadante Jimenez. May tumawag sa akin, unknown number, tinawagan ako, Dr. Cruz, kamusta ka? Mag-ingat ka. I'm not new in death threats. I had received death threats. Inimbestigahan mo ang pabaon scam ng mga general. So I know you. Alright. Dr. Cruz, maraming salamat. Maraming salamat. Alright, dyan po pansamantalang nagwawakas ang ating palatuntunang Damdaming Bayan sa umagang ito ng Miyerkules, January 17. Maraming salamat sa mga nag-text. Ito pong mga text messages ninyo ay ipiprint natin at ibibigay natin kay Dr. Francis Cruz at sa mga relevant agencies na tinutukoy po ninyo. Maraming salamat.